I'm Blessy Bautista, Sales Executive ng Changhe Pampanga. Meron po kami ino-offer ngayon na people carrier, ma'am. So, 14-seater po siya, good for business. Yun, marami po siyang pwedeng paglagyan, like bigasan, ganyan, mga plywoods, iba't iba, mga detergent, ganun po, yung mga nag-i-inquire sa amin. Si people carrier po is 1.4, manual transmission. Yun nga po, ma'am, yung advantage niya po is for business po talaga siya. Mostly po kasi yung mga nag-i-inquire sa amin is ginagamit nila for business. Tapos yung aircon niya po is sa front na. Meron po kaming promo na 30,000 down payment and meron po siyang free 5 months amortization. Cash price niya po is 529,000. Meron po kaming ina-offer na 1-year insurance ni Laus Group. 24/7 po siya, worth of 32,000. Once na nag-avail po kayo sa amin, kasama na po yun. Located po kami sa San Fernando, beside Carmix. Meron din po kaming FB page na Changhe Pampanga, and you can contact me sa 0918-854-2945.